Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today we're going to talk about applying your eyeshadow, how to blend it as well. So without further ado, let's hop into the video. So by the way guys, if you're a returning subscriber, thank you so much for being here. If you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. So today I've finished my base and a little bit of lipstick and eyebrows. I also made a video on how to do a natural looking brows, or parang I woke up like this, ang peg, tapos naka-slick yung brows. Okay, so check it out. Okay, so today we're going to talk about blending your eyeshadow and what I normally do on clients and as well on myself. This is not a specific technique, but this is the normal thing that I do. Blending of eyeshadow, putting on transition colors, and building up to create the look that you want. Okay? So, first things first, ang gagamitin ko pala yung available ko dito na palette na I think it's complete. Itong Twilight Dust palette, You Can Be. So, kompleto na kasi siya. Meron siyang shimmer. Ito siya. By the way, shout out to my cousin. She gave this to me for free. Okay. So, ito yon. Affordable siya, guys. It is a dupe for the Huda Beauty palette. So, as you can see, magagamit dito is ito for transition, mga crease area. Ito, magagamit to. At yung shimmer, pang topper. First, I don't have an eye primer. I do have, which is the MAC one, but I prefer using concealer. A lot of people love to use, if I may say, love to use eye primer, but normally what I do in my clients is I use concealer, like lighter concealer, or for me, I prefer using yellow concealer, which is LA Girl, and this one, and the next one, this one. It's the concealer that I normally use. Ito siya. So, yellow, ginagamit ko. Ginagamit ko to siya, guys, honestly. Ito siya. So, for, gagawin natin is, sana yung ano ko. So, sorry, guys. Step by step tayo nito, ha. Nilalagyan ko siya sa akin, dito. Okay. Gawin muna natin yung kabila. And then, what I normally do is, biniblend ko siya ng aking, asa na ba yun? Biniblend ko siya ng aking Sigma brush, which is this one. Parang flat dito. And, ginaganon ko lang siya. Sometimes, sa self ko naman, pinapat ko lang siya sa aking fingers. Ginaganon ko lang siya. Normally, naglalagay talaga ako ng marami. Ewan ko ba bakit konti lang yung nilagay ko today. Okay. Yan. And then, biniblend ko siya. Nangyari. Pataas. Ito, dito na part. Lahat ng area na lalagyan mo ng eyeshadow. So, wag masyadong ganun dito, Dito lang. Yan. Hope you can see it. So, as you can see, tingnan nyo yung base ko sa kabila. Bare, at dito naman the difference between the two is that yung other side I'm going to set it with a powder, but in the other side hindi ko siya isiset. Honestly, naglalagay talaga ako ng powder, guys, pero a bit lang talaga, parang ganito, parang siniset mo lang yung ayoko namang marunong na hindi ko talaga siya siniset ko talaga siya to avoid creasing. Yan. So, konti lang, wag naman yung plakado, pero if sa self ko lang,
hindi ko na talaga siya siniset. Diretso na ako ng eyeshadow. Pero sa clients kasi, hindi kasi natin matansya yung hindi natin agad makikita kung magpa-patch ba talaga yung eyeshadow sa mga lids nila. Meron kasing mga clients na oily, meron ding dry. So, to be safe, siniset ko yung powder sa kanilang siniset ko talaga yung concealer sa kanilang mata. So, as you can see, na meron talaga akong hooded eyes. Yan, tingnan nyo, oh. Pag ganun ko, wala na. Mawawala na yung eyeshadow, hindi na siya gaanong nakikita. So, what I normally do, naglalagay talaga ako ng transition color. Hindi dito, kundi dito. Kasi, mafe-feel nyo yung brow bones nyo. Ito, parang socket. Ito, oh. Yan. So, magta-transition na tayo. What we're going to use is a big fluffy brush. Blending brush to siya, guys. Ay, change na lang ako. Ano to siya, ha? Hindi naman, ginamit ko kasi to ganina. Pero, inano ko to siya sa tissue. Start tayo. Ang gagawin ko today yung transition is itong color na to. Ito. At saka ito. So, dip lang. Tapos, tap the excess. And, blend. Yan. Dito sa, ginagawa ko is ito. Pinupuntarya ko talaga to dito. It depends kung gusto nyo yung rounded naman. Pwede nyo siyang ganon. Round lang. Pero sa akin kasi, in-extend ko yung wing liner ko kasi gusto ko yung paganon na shape. Parang snatched. Mas more snatched yung eyes ko nun. Hindi magmumukhang doopy at the end. So, yun. So, blend mo lang talaga siya. Blending is key. Nagsished na siya, guys. Tapos, binabanat ko siya palabas. Yan. I hope you can see it. Pasensya na sa aking mga bugas-bugas. Yung transition color pala, guys, yun ang ginagamit na, yun nga, transition shade, yung first shade na lighter. Kung plano nyong mag-smoky eye or any eyeshadow na dark yung dating, you really need to have a transition color para hindi siya, parang diretso na black eye yung dating. So, ito siya. Parang meron akong base. So, next naman, gagamit ako ng a little bit small blending brush. Ito siya. And I will be using the Cosmo. Ito siya dito. Ito yung transition natin. Minix ko. Ito yung next, which is the Cosmo. Ito yung gagamitin ko na next color. Below doon sa crease area, diba binend natin sa pataas. Next is dito naman sa bandang dito, mga lower part lang. Okay, so let's start again. Let's tap the excess. And then, roll. Concentrating here in this part. Napapansin nyo, parang downwards na naman siya. Diba? Pag ganun ko, hindi nakita. Yan. Blend. Okay.
So, meron na siyang parang gradient effect na nangyayari, no? Next naman, kukuha tayo ng more dense na applicator, which is, normally, ang ginagamit ko is yung either yung angle brush, or ito na brush, or yung pinaka-favorite ko na maganda talaga yung color payoff if yun ang ginagamit ko. So, obsessed. Asa na ba yun? Ito siya. Ang ganda ng deposit ng product nito na brush, guys. Para siyang pointed na, no? Kasi, parang it can really reach to, parang deep na. Hindi ko ma-explain. Okay, para na akong raccoon. Pero it will be okay later. Okay. So, next. Kumusta ang blending day? Okay. So, we will be using a more darker color. So, ito. Let's see. Pero kung gusto nyo namang mag-black, hala, go for this. But ako, for this video lang, we're going to go for this color. Okay, tap the excess. Haba na siguro nito, no? And then, deposit natin yung product sa pinaka inner corner. Ito. Tingnan nyo. Parang, diba? Parang, ganda, besh. Pwede nyo namang dito, ilagay nyo dito. Diba? Parang, nag-add talaga siya ng dimension sa aking eyes. Okay. And, ganon. So, iba. So, meron talaga siyang dimension na kunin mo yung brush. Ito yung brush. Pero much better talaga na maliit na brush gamitin nyo para na hindi ma-disturb yung iba. So, i-blend natin siya. Pero, okay na yung second brush natin gamitin. Careful lang sa pag-blend nyo, guys. Yung iba naman talaga, ito parang half moon. Yung iba, yung full moon, talagang ginaganon nila dito hanggang dito yung cut. Pero ito, gusto ko kasi yung elongated yung eyes ko. Ayoko nung rounded. So, ganito lang muna tayo. Ibang tutorial naman yun. So, yan. Blend. Tapos, drag. Blend. Drag. Don't worry sa mga dito kasi we're going to clean it up. Madali lang yan, bash. Either concealer or powder. So ito na siya, guys, yung eyes ko. Don't worry for dito, kasi i-clean naman natin siya. Ang kagandahan kasi, hindi ka pa nag-base, pwede mo to siyang anuhan ng concealer, or you can clean this with tissue or foundation. Pero sa akin, I normally do is, kini-clean ko siya ng setting powder. Yan. Sorry, guys. Ito talaga siya. And it's very noisy here, kay sa bahay ng mga tao. And, just like that, pinipress ko to dito. Okay. Yan. Asa na kaya? Meron kasi akong sponge intended for this. Hindi ko malocate. Basta ganito yung principle, guys. Parang ganyan siya. Parang clean up sa gilid. Okay, I hope parang I don't know.
Basta. So, next thing is yung dito, sa eyelids. What I normally do, minsan meron talaga akong pinapatong na concealer. But for this, pwede nyo naman talagang diretsuhin ang shimmer. So, nilalagay ko dito kadalasan shimmer talaga guys, or lighter color. Or you can let it be, but then ako gusto ko ng lighter shade nito. So, saan siya na? First, ginagamitan ko talaga siya ng ganitong brush. Parang lighter shade siya. Ito yung, basta, any lighter shade na parang shimmer. Okay. Pinapat ko siya dito sa center. You can see it. Yan. Pretty. Yan. But, it doesn't stop there. Gusto ko ng shimmer. So, I'll be using this. This is my favorite na shimmer. Ito. What I normally do, nagwash ako ng hands. Usually, nagwash talaga ako ng hands. Dinidip ko yung hands ko sa shimmer. My favorite talaga yung pinkish ng Dior. Naubos na yung Dior ko. Kaya, ito na lang. Ganito siya. So pretty. Ganyan. And ilalagay natin sa ating eyelids. Damn. Super pretty. Oh. Yan. Ganyan siya, guys. Yun na siya ganong klarado. Pero pag ano kayo, talagang ganda siya. I find it hard sa kabila. Hindi ako naglalay. Talagang kamay yung ginagamit ko sa pagdab ng mga ganitong products. Kasi mas nag-show siya. So next, same color yung gagawin natin sa lower lash line. And I'll be back. Transition shade ko pala guys, ginamit ko sa lower lash. And then, nakalimutan ko kailangan yung normally nilalagyan ko nito. Depende sa eye shape and feel nyo na look. So, parang naging smoky na to. Soft glam na smoky eye. Yan. And going back sa ating transition. Okay, so tapos na ako dito sa lower lash. So magki-clean lang tayo, and then what I normally do is gumagamit talaga ako ng ano ba yan? Itong black na LA Girl gel liner. But for the sake of this video, gagamitin ko tong mas manipis na ano ba to? Eyeliner. So, before tayo mag-proceed, ito yung eyeshadow. And we're going to put on lashes. So, I never expected na hindi ko pala nalagyan ng highlighter ang akin. I normally use mga
highlighters on the inner corner of the eyes. So, lagyan muna natin dito ng konting highlighter. Highlighter konti. Yan. Lagyan ng other color here. Parang dewy-dewy effect. Pwede nyo rin siyang gamitan. You can also use this here. Parang ganon. Any highlighter will do. Pero yung ginamit ko pala is ito. Itong color na to. I never expected na yung lashes na to is super vavavoom. So, parang natabunan ata yung eyeshadow. But basically, nakita nyo naman yung talagang eyeshadow kanina na wala pang false lashes. So, carry na yun. And, ito na siya, guys. So, I hope you like this video. Pasensya na sa vavavoom na lashes ko. But I hope you like this video and I hope you learned something from this. And, see you soon next video. Bye-bye for now. Sarang he.